Unboxing! Car vacuum cleaner. Cordless, portable, vacuum. Ito ko rechargeable. Binalik. Sana yun na lang. Uy! Pinaka-video? Kung kailangan ng personal. Meron tayo. Vacuum cleaner. Uy! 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 Nasaan yung maba? Ay, ganda. Ito, uso ngayon eh. Ganito, pero maba. Yung ito. Gulat si Pa. Pag may inuulam ang pulutan. Paano? Anak, makapag-video ah. Ha? Chargeable to. High power. Wala na, nahiya na. Uy! Ahas? Kaya atin dyan. Ay, pwede sa semento kaso liit. Hindi Ay! dati pwede dyan. Baka po pwede yung ano, yung yun nga sa isa. Baka po pwede kabit dito. Oo. Ganyan natin. Yung sa mukha ni Jasmine ba ang panglalit niya? Sobrang lakas. Dahil sa tuloy sa araw. Baka may ano kaya kulang. Bakit wala? Eh baka may tingnan din. Nakabukas eh. Isa lang ang set niya. Ito lang. Okay na ba? Eh, binig-video mo? Parang hindi nakakuha ng dumi. Baka hindi pa full show. Kahit nindot king hike by pero Uy, origyan. Origyan, men. may isa na hike guys. Mahal yun. Niki. Uy, pa Ito kayo ba to? guys. Pasan to? Pero laptop. Ha? Yung dalawa dyan, pero ito yung original, guys. Ito. Yan. Origyan. Yung kanina. What is photosynthesis? Di ba ka na yun? Photosynthesis meaning photobongbong, photomylan, photo... Ano ba? Dito mo lang. Namamalibig ka pag dalawa. Pwede yan sa side man? Ha? Sa side. Nagdagan ko lang yun, no? Ayaw nga eh. Ayaw nga kumabit yan eh. Parang wala nakukuha ang dumi. Naka-video ba? Parang wala nakukuha ang dumi, ma'am. Purpose nila yan, ha? Ano ba ma? Ito na ba to? Eh, video mo lang. Titingnan, no? Testing. Meron? Meron? Okay? Okay. Thank you. Baliktad na ngayon. Meron akong gusto, hindi niyo sinabi sa akin. Saan niyo na binili niyo? Although yan yung ano eh, yung latest eh. Grabe ka na talaga. Kasi sinabi namin sa'yo, sabi ko, ay wag na. Hindi, sasabihin ko, eto bilhin niyo. Meron na nga ganyan, ayun no. Super gagamitin ko. Isa yung isa. Ayaw nga mo kumabit yan. Ano yata ito eh. Naputulin. Wala. Ito yung charger niya. Oh. Magkano? Ang galing.
Vacuum cleaner, high power for dry and wet, HEPA filter, rechargeable. It's designed for a wireless rechargeable lithium vacuum cleaner. Dapat ata putulin to. Ah, dapat putulin. Execute process, reasonable design, easy to keep away for fire and keep it clean. Ayan. Okay. Thank you. Bibigyan ko ito. Ano mo na to? Sige na po. Dito. Bibidyoin ka ate. O, dyan ka lang po dito. Basta sinet mo.